Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kung bakit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go right now. Ayan, what if mag-artista na lang ako, ano? Ayan, para bang singer. So, pero bago ako mag-artista ay pag-usapan muna natin itong conversion ng English system at yung iba-ibang situations involving the English system. Okay? So, let's see. Sa English system, so tatlo din ang ating measure dito. Meron tayo for length, meron tayo for weight, at meron tayo for capacity. Sa ating length, ito yung table na pwede natin gamitin for conversion. So, yan yung mga equivalent na measurement ng bawat unit sa ating English system. Ang 1 mile katumbas ng 1,760 yards. Ang 1 yard naman ay katumbas ng 3 feet. Ang 1 foot ay katumbas ng 12 inches. Pagdating naman sa ating weight, nandyan yung ating 1 short ton na katumbas ng 2,000 pounds. At yung 1 pound naman, kada 1 pound, katumbas yun ng 16 ounces. Okay? And of course, sa ating capacity, ito, napakarami. Ano? So, tingnan nyo na lang. Makikita mo naman from gallons hanggang teaspoon. Ngayon, dito sa ating English system, may medyo kakaiba kang mapapansin na acronym. Yung acronyms ng ating weight. Okay? So, yung short ton, understandable yung TN kasi ton yon. Ngayon, kung makikita natin yung pounds, bakit LB ang acronym niya? Tapos yung ounces, ganun din. OZ, yung kanyang acronym, which is parang walang kinalalaman sa kanyang pangalan. Actually, yung acronym na yan, yung sa ounce, galing kasi yan sa Italian word na onza. Okay, onza, O-N-Z-A. So, dun siya nanggaling sa onza. Kaya, OZ yung acronym ng ounces. While sa pounds naman, bakit naging LB? Yung LB kasi ay galing sa Latin word na libra. Okay, so kung alam niyo yung horoscope, mga zodiac sign, di ba? Yan sa mga mahilig doon. Yun yung libra. Okay? Ang libra kasi ay isang ancient Roman instrument noon na ginagamit panukat ng timbang. So, doon ang galing yung acronym ng pounds. LB means libra from Latin and ounces from Italian onza. Ngayon, mag-convert na tayo. Paano natin i-convert itong mga to gamit itong table? So, since tinuruan ko kayo ng metric line, doon natin hugutin siya, no? Tuturuan ko kayo ng conversion line ng English system. So, we have for the length, for the weight, and for the capacity. So, for the length, paano natin siya i-convert? So, of course, we have the biggest sa left and the smallest sa right. So, mile, which is MI ang acronym. Then we have the yard, we have the foot, and we have the inch.
Unlike metric system na, di ba, nagmo-move lang tayo doon ng decimal point. Kasi, ang ating metric system ay decimal-based units. Sa English system, hindi na ganon. Hindi na tayo nagmo-move lang ng decimal point. So, medyo mas complicated ang computation nito. So, according sa ating table, ang 1 mile katumbas ng 1,760 yards. Ang 1 yard katumbas ng 3 feet. Ang 1 foot katumbas ng 12 inches. So, ito ang inyong dapat tandaan. So, ayan, pwede niyong tandaan yung ating conversion line ng length. Mamaya makikita niyo para saan ang gamit niyan. Mas madali kasi itong unawain pagka nakaganitong format. Okay? Sa weight naman tayo. So, 3 lang naman yon. From our short ton to pound, and of course, our ounce. Sabi sa conversion table natin, ang isang short ton katumbas ng 2,000 pounds. At ang 1 pound ay katumbas ng 16 ounces. Yan ang magiging conversion line natin pagdating sa weight. And sa capacity, yung pinakamahaba sa lahat, ito siya. So, gallon, quart, pint, cup, fluid ounces, tablespoon hanggang teaspoon. And sa mga numbers niya sa ilalim, ang 1 gallon kasi ay katumbas ng 4 quarts. Ang 1 quart katumbas ng 2 pints. Ang 1 pint katumbas ng 2 cups. Ang 1 cup katumbas ng 8 fluid ounces. Ang 1 fluid ounce katumbas ng 2 tablespoon. At ang 1 tablespoon ay katumbas ng 3 teaspoon. Basta tatandaan natin ha, pagka yung ating unit ay papunta sa kanan ang conversion, we multiply. Pag naman papunta sa kaliwa, we divide. Okay? Let's answer the following. So yan, i-convert daw natin itong mga ito sa kabilang units. Okay? Under the English system. Sagutan muna natin yung number 1. So, let us convert 3.5 miles to foot. Ngayon, ito yung ating conversion line for length. Kasi di ba ang miles at foot ay measurement for length. Kaya ang ginamit ko ay yung conversion line ng length. Okay? Paano natin ito gagawin? Ima-mark lang natin kung saan tayo papunta. So, from mile going to foot. Okay? Yung 3.5, i-convert natin. Kaya, ito siya. Mile, papuntang foot. After that, lahat ng nadaan ng numbers, kailangan mo lang i-multiply. So, ang mga nadaan ng numbers para sa conversion ay yung 1,760 at yung 3. Which means we need to multiply them. And the product of 1,760 and 3 is 5,280. Ngayon, anong gagawin natin dito sa 5,280? Ang question, are we going right or are we going left? Tayo ay papunta sa right, kaya i-multiply natin to sa 5,280. So kung papunta sa left, yung ating given, i-divide mo doon sa mga nadaanan. Pag papunta sa right, yung given, i-multiply mo sa lahat ng nadaanan. And when we get the product of 3.5 and 5,280, it is equivalent to 18,480. Which means, ang 3.5 miles ay katumbas ng 18,480 feet. Yan, ganun lang ang paggamit ng ating conversion line para mas mabilis nating maunawaan paano tayo magko-convert. So now, let's have the second one. 8,280 inches. Gagawin nating yards. Okay, so again, i-mark lang natin siya sa conversion line. From inch to yard. And then, ano yung mga numbers na nadaanan natin? Yung 3 at yung 12. Let's multiply lahat ng nadaanan. 3 times 12 is 36. And lastly, ang question, saan ba tayo papunta? We are papuntang kaliwa. Kaya ang operation na gagamitin dito ay divide.
given divided by lahat ng nadaanan. Kaya, 8,280 divided by 36. Okay? So, sa given, magmumultiply ka pag pakanan. Magdi-divide ka pag pakaliwa sa given. Okay? Ano yung ipang-divide or ipang-multiply? Yung product ng lahat ng nadaanan. Okay ba yun? Nakukuha? Yan. And let's divide. The quotient of 8,280 and 36 is 230. Which means, ang 8,280 inches ay katumbas ng 230 yards. Punta tayo sa number 3. So, itong number 3 ay weight ito. Kaya ang ginamit natin conversion line sa taas ay for the weight. Yung short ton, pound, and ounce. What we need to do is to convert 12 short tons papuntang pounds. Okay, so i-mark na natin siya sa taas. From short ton going to pound. And ang number na nadaanan niya ay isa lang, 2,000. Which means, yung 2,000, dahil going right tayo, i-multiply mo yon sa 12. 12 times 2,000 will give you 24,000. Kaya ang 12 short tons ay katumbas ng 24,000 pounds. Yon, ganun lang pala yon. Okay, punta tayo sa 4. 64,000 ounces. Gagawin nating short ton. Okay, paano natin gagawin yon? I-mark lang natin from ounce to short ton. Ang nadaanan ay 2016. Let's get the product of that. 2,000 times 16 is 32,000. And yan, dahil naman tayo ay papuntang left, i-divide natin yan. Divided by 32,000. And the quotient of 64,000 and 32,000 is 2. Kaya, ang 64,000 ounces ay katumbas ng 2 short tons. Yun. Ngayon, let's have the fifth one. Yung 3 pints, ko-convert natin into tablespoon. Paano natin gagawin? So, ito na, nasa taas ng ating conversion line ng capacity. From pint, i-mark natin papuntang tablespoon. So, ito siya. Okay, from pint going to tablespoon. Ano-ano yung mga numbers na nadaanan? 2, 8, and 2. I-multiply lang natin yan. 2 times 8 times 2 will give us 32. Since we are going right, itong nakuha nating product ay ipang-multiply natin sa given. 3 times 32. Which will give us 96. Kaya ang 3 pints ay katumbas ng 96 tablespoon. O diba madali lang naman mag-convert ng English system. Ang kailangan lang talagang alam natin ay itong mga conversion. Ano yan yung medyo complex na part? Kasi iba-iba. 422, 823. O diba? Tapos kanina may 2,000 pa. Laki. So iba-iba siya. Pero pagka alam na natin yan, madali lang mag-convert. And last one, 32 cups gagawing gallon. So from cup to gallon, ima-mark natin. Which is, ito siya. Lahat na nadaan ng number ay 4, 2, and 2. Product of that is 16. And since going left, ito ay division. 32 divided by 16. The answer for that is 2. Kaya ang 32 cups katumbas ng 2 gallons. Iyan, ganun lang naman ang pagmumultiply ng mga units under the English system. Ang kailangan lang talaga natin tandaan ay yung given, i-multiply mo siya or i-divide depende kung saan papunta yung ating conversion. Okay? So pag papunta sa right, magmumultiply ka. Pag papunta sa left, magdi-divide ka. Saan i-multiply or i-divide yung given? Sa product ng lahat ng nadaanang multipliers. So halimbawa, going right, ang conversion edi given multiplied by the product of all multipliers. Pag going left naman, ang ating conversion, edi it means given divided by
the product of all the multipliers. And kung malinaw na sa'yo, try mo ngang sagutan itong tatlong numbers na ito. Let's convert 15 yards to inches, 6 quarts to tablespoons, and 64 tablespoons to pint. And of course, medyo alam natin ang hirap tandaan ng conversion line. Pwede mo siyang balikan. Habang sinasagutan mo ito, pwede kang bumalik doon sa conversion line para mas mag-guide ka sa pagsasagot at ma-practice kung paano siya ginagawa. So yon, pwede ka nang magsimula. Go! And let's see kung nakuha mo ang tamang conversion. Sa number 1 muna tayo. So ito ang ating conversion line for the length. Okay, 15 yards. Gagawin nating inches. So mark natin from yards to inches. Ano yung mga nadaanang multiplier? 3 and 12. Kaya kunin lang natin yung product niyan, which is 3 times 12, 36. At dahil going right, yung 15 ang gagawin, multiply by 36, which will give us 540. Kaya ang 15 yards ay equivalent sa 540 inches. Ngayon sa number 2, quarts to tablespoon, so capacity ito. And ito yung ating conversion line for capacity. So, ayan, i-convert na natin yung 6 quarts. Ating i-mark sa ating conversion line from quarts to tablespoon. Lahat ng nadaan ng multiplier, kukunin natin yung product. So, 4 yung nadaanan, ita-times natin lahat yan. 2 times 2 times 8 times 2 will give us 64. And then, dahil ito ay going right, yung 6 ay multiplied by 64, which is 384. Which means, ang 6 quarts pala ay katumbas ng 384 tablespoons. So, yung number 3 natin, capacity din ito. Kaya, ito na rin yung ating conversion line na gagamitin. Yung 64 tablespoons daw, i-convert natin into pint. So, mark natin siya, tablespoon into pint. Ayan. So, lahat ng nadaanan nating numbers, kunin lang natin yung product. 2 times 8 times 2 will give us 32. Okay. Kaso, ito ay going left, di ba? Kaya meaning, yung 64, i-divide sa 32. Hindi multiply. Multiply yan pag going right. Going left. Di-divide. Okay. 64 divided by 32 is 2. Which means, 64 tablespoons ay parehas na 2 pints. Yahan, mukhang maalam ka na mag-convert. So ngayon, tingnan natin ang mga situations kung saan pwede natin itong gamitin. Halimbawa, sa unang problem, for a baking project, Peter brings 5 cups of flour and James brings 16 tablespoons of flour. How many cups of flour did they bring all together? Yan, so ang hirap i-add kasi magkaiba siya ng units na gamit. So step 1, identify the given. Kay Peter, we have 5 cups. And kay James, we have 16 tablespoons. Step 2 ay kailangan natin siyang i-convert to same unit. Ngayon, in this case, sa previous video natin, di ba sabi ko, mas okay na i-convert natin yung given kung saan mas liliit yung magiging numbers natin para mabilis mag-solve. Dito, hindi ka pwede ngayong pamili. Kasi according sa question, may required tayong unit na dapat gamitin. Sabi sa question, how many cups? So, required tayo na i-convert sa cups ang lahat ng given. Yung kay Peter, naka-cups na siya, kaya hindi na natin kailangang i-convert. Yung kay James, hindi pa. Tablespoon yung gamit. Which means, yung kay James ang ating i-convert using this conversion line. Okay? So, yung 16 tablespoon ang ating gagawing cups. I-mark lang natin from tablespoon to cups. Ano yung mga nadaan ng numbers? 8 and 2. Multiply mo lang yon. 8 times 2 ay 16. And lastly, dahil ito ay going left, we divide that.
16 divided by 16, which is 1 cup. Kaya ang dala-dala lang pala ni James ay 1 cup lang ng flour. So, step 3 tayo ay ipaplan na natin yung action na dapat natin gawin. So, ano ang dapat natin gawin? So, we just need to add yung mga dala nilang cups of flour. Okay? So, step 4, let's solve the problem. Adding 5 cups by 1 cup will give us 6 cups, which means Peter and James bring 6 cups of flour altogether. So, yon ang mahalaga sa conversion. Lalo na sa baking, very common to sa baking. Kasi ang units of measurement na madalas ginagamit sa pagluluto, sa pagbe-bake ay naka-English system. Tingnan natin itong sunod na problem. Sabi dito, a product requires 6 inches of yarn. So, may isa kang produkto, na para magawa yon kailangan mo ng 6 inches ng yarn. Meron ka daw in total na 2 yards of yarn sa taguan. So, ilang project kaya ang kaya mong gawin with 2 yards of yarn? Ayan. So, alamin natin yung given. Una is yung ating needed, which is 6 inches per project. And yung ating meron na tayo, which is yung 2 yards of yarn sa ating storage. So, sa step 2 natin, kailangan lang natin siya i-convert sa same unit. Kasi dapat same unit bago natin siya ma-solve. So, ngayon, eto pwede tayong mamili. Kasi wala namang required sa tanong. And then, ang mas okay na i-convert, yung 6 inches or 2 yards. Sa bagay, kahit ano naman ang piliin mo, okay lang. Kasi same answer ang makukuha mo. Ang tanong lang dyan, saan ka mas madadalian? Ako, mas gusto kong i-convert yung 2 yards. Okay? So, 2 yards na lang yung gusto kong i-convert. Gagawin ko siyang inches. Okay? Kasi mas madadalian ako doon. Pero pwede mo namang i-convert yung 6 inches going to yards. Kaso ang magiging problem kasi since magdi-divide, magiging decimal kasi yung needed natin. So pag naging decimal yung needed, mas syempre alam naman natin pag decimal, mas ma-complicated sagutan. So instead of making the needed decimal, mas okay para sa akin na palakihin na lang yung numbers ng what I have. At least hindi siya decimal, diba? So now, ang mga dinaanan natin dito ay 3 and 12. I-multiply lang yon. That is 36. And since we are going right, that is multiply. 2 times 36 will give us 72 inches. Ayan. So, alam na natin. 72 inches ang katumbas ng 2 yards. Yan. And step 3, ano ba ang ating plan of action dito? So, ang plan of action lang natin dito is to divide. So, yung aking 72 inches sa storage, i-divide ko ng 6 para malaman ko ilang product ang mapoproduce. Yan. So, let's solve. 72 inches, i-divide ko sa 6 inches, ang sagot ay 12. Which means I can create 12 projects out of 72 inches of yarn or 2 yards of yarn. Yan. Ganun lang naman yan. So, ngayon, tingnan natin kung nakuha mo siya. Try natin tong problem na ito. Michael is a budding marathon runner training for his first major race. And because of that, kailangan niyang ma-track weekly yung mileage ng kanyang pagtakbo. So, ngayong week, tumakbo siya ng 5 miles nung Lunes, 5,280 yards nung Miyerkules, and 31,680 feet noong Biyernes. Ilang yards kaya ang naitakbo niya this week altogether? Yan. So, pwede ka uling bumalik sa video. Pwede mo namang i-pause kung tingin mo kaya mo na. And after that, go back here and let's see kung tama ang sagot mo. Okay. Okay, hey, let's see kung tama ka. So, again, identify the given. Monday, 5 miles.
Wednesday, 5 to 80 yards. And Friday, 31,680 feet. Ngayon, step 2, convert natin yung unit. Kailangan pare-parehas sila. Kaso, ang tanong kasi dito is how many yards? So, hindi tayo free to convert kung saan natin gusto. Kailangan i-convert natin lahat sa yards kasi yun yung tanong. So, gagawin kong yards lahat. So, yung Monday muna, convert natin into yards. So, 5 from miles going to yards. That is 1,760. So, yun yung nadaanan, i-multiply ko siya doon kasi it's going right. Then, I will have a product of 8,800 yards. Yun, ibig sabihin, ang aking 5 miles ay katumbas ng 8,800 yards. Yung Wednesday, no need to convert kasi naka-yards na siya. Diretso na tayo sa conversion ng Friday. Naka-feet. So, 31,680 feet. I-mark natin from feet to yard. Now, ang nadaanan is 3. So, 3 siya. Kaso, hindi natin to i-multiply. Divide to kasi going left. 31,680 divided by 3, which will give us 10,560 yards. Kaya ang aking 31,680 feet ay katumbas ng 10,560 yards. Step 3, so ano ang ating plan of action? So sa question, ilan daw yards ang tinakbo niya altogether? So which means sa plan of action, i-add lang natin lahat ng kanyang itinakbo. So step 4, let's solve. 8,800 yards plus 5,280 yards plus 10,560 yards. It will give us 24,640, which means Michael ran a total of 24,640 yards for the whole week all together. Yan, ganun lang mag-convert ng ating English system. So again, paano? Kailangan lang una ay alam mo yung mga multiplier sa ating conversion line. Pangalawa, if alam mo na yon, tatandaan mo lang na if you're going left, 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 you need to divide. And if you're going right, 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 you need to multiply. Tapos, saan mo ba siya dapat i-multiply or i-divide? Sa product ng lahat ng numbers na nadaanan mo sa conversion line. Yun, ganun lang naman. So, yun lang ang ating conversion ng English system. Sa susunod na video ay pag-uusapan naman natin paano mag-cross dimension. Ano? So, tatawid tayo ng dimension. Yung ating metric system, i-convert sa English system. At yung ating English system, i-convert naman sa metric system. So, ayan, meron tayong dimension crossover na magaganap sa next video. Pero sa video na ito, yun lang naman ang ating units na pagko-convert when it comes to English system. Sana ay nalinawan ka at may naitulong ako sa'yo. And with that, bye everyone!